ayun mga ka-check, papunta tayo ng Obando. At ang nangyari is pinahamak tayo ng ating microphone. Simula pa pala kanina, hindi siya gumagana. Hindi ko alam kung bakit. Alam ko naman yung bagong dating siya sa akin is gumana siya. So no choice, kailangan na naman lakasan ko ang boses ko. So sana hindi tayo abutan ng ulan doon. So nagkahilan pala itong dalawa na to. Sana maririnig ang boses ko. So lalakasan ko na lang. Tapos nakamas pa tayo. Kaya medyo ngongo yung lumalabas. Pangkaraniwang mic ang gamit natin ngayon. A few moments later. Ayun mga ka-check, so malapit na tayo. Dito na tayo sa may Obando na to. Plaza Magsaysay, Obando, Bulacan. So ito yung simbahan nila mga ka-check. So sarado siya, tayo makakapasok. One way. So dito diraos yung yung pasayaw sa mga gustong magkaanak, na ang sinasabi nila na pag sumayaw ka, wala kayong anak, is bibiyaan kayo ng anak. So ganito kalit yung nila, kalsada nila rito. So itong lugar na to, parang wala rin pinagbago sa lugar ng Malabon. So may daan pala rito papuntang Bulacan. Time check is 12:45 ng hapon. So, wala naman tayong maano nga narito mga ka-check. Kasi mga sarado na yung mga yan, kamote. So ang ganda naman ang lugar na to. Sa ganito itsura mga ka-check ng Obando ngayon. So yung mga fish gates. Saan tayong fishing boat? So meron pa dun sa kabila eh.
So pupuntahan natin siguro yung kabila. Pero ang ganda rito. So yun, ganda na rin ang daanan nila. So wala naman tayong gaanong mapupuntahan dito. Puro tubig lang. So yun mga ka-check, oh, nangingisda sila. Parang ang sarap naman dito. So doon tayo galing kanina. So yung lugar na to is puro ano talaga, puro mga ano, palaisdaan. So yun, ang dami nila, oh, nangingisda. Payatang hangin. Sarap dito. One nap later.
ang ganda ng lugar. So pag nandito ka, para kang relax. Daming mangrove. Tapos ang ganda ng kalsada niya, walang gaanong dumadaan. Tapos ito mga ka-check, dito yung mga ano, fishing boat. Oops. Ayan o, mga fishing boats. So parang naalala ko lang din yung ano namin, yung probinsya namin. Ito siguro, itong lugar na to pinaghalong ano, pinaghalong tabang tsaka dagat. It's all just a matter of time between the days and the nights, from a child being born and the taking of a life. And you'll see. It's all just a matter of time till what's new becomes old, until what's good becomes bad, until what's born